Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Hagupit ng Habagat News Update ngayong alas 12. Nararanasan ng patuloy na pag-ulan sa Pampanga at mga karatig probinsya na dahilan ng paglaki ng tubig ng mga kailugan, partikular na sa Pampanga River. Kaninang alas 6 ng umaga, naglabas ng Flood Bulletin number 1 ang Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center. Para sa detalye ng Flood Bulletin number 1, makakasama po natin sa linya si Nestor Nimes, ang OIC ng PRFFWC. Magandang araw po, Sir Nestor. Magandang araw po naman sa iyo at sa lahat na nakikinig. Sir Nestor, ito po muna tanong natin. Ano po ang update or latest sa ating flood bulletin? So far, yun ang ating latest na flood bulletin. Yun na-issue kaninang umaga at magkakaroon po tayo mamayang alas 6 ng hapon ulit. Sir Nestor, ano po yung mga lugar na inyong minomonitor ngayon at ano po, oras-oras po ba natin sila tinitignan o meron po tayong certain na oras kung baga binibisita din po ba natin yung mga lugar na ito? Ang ating minomonitor ay ang river. Kasi river basin wise po tayo. Kaya ang minomonitor natin yung taas ng tubig sa ilog. So sa mga urban flooding, ay hindi po natin saklaw yon kasi wala po tayong monitoring sa ganon. Ang nagmo-monitor po niyan ay ang province at saka yung city risk reduction management office, or sila ang in charge niya sa ganon sa local. So sa atin naman, river basin wise po tayo. So ang ating minomonitor ay yung Pampanga River from Nueva Ecija down to Manila Bay sa may Sulipan. Sir Nestor, kumusta naman po yung koordinasyon natin sa mga tanggapan, sa mga LGU na affected po ng baha na malapit dito sa ating Pampanga River? So far ay nakaka-receive lang naman sila ng information na nanggagaling sa Pag-asa at saka dito sa Pampanga River Basin, tumatawag din sila, kumukuha sila ng information, ng data ng ulan at saka ng water level. Yes, sir, ano po yung mga estasyon na ating binabantayan dito sa ating mga lugar na malapit po sa area ng Pampanga River po? So far, kasi sa ngayon ay medyo nagka-problema kami sa upstream. So ang ating station lang na monitor from middle going down. So umpisa niyan sa kay San Isidro, Arayat, Candaba, Mexico, Tasmuan at saka Sulipan. Yes, ano po yung para naman po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano po ba pinagkaiba, sir, ng alert at ng alarm? Ito po, mayroon po tayong tinatawag na assessment level na amin sinusundan. So, mayroon po siyang mga kategorya ng taas ng tubig na ma-consider natin na alert at saka alarm or critical. So kapag sinabi na natin na critical, ayun yung aapaw na yung tubig sa ilog. Ngayon po ba, meron na po ba tayong nasa alert level o nasa critical level? Ano po yung mga lugar na dito sa nabanggit natin? So far, ang ating sa Arayat ay nasa nasa alarm level, above alarm. At saka yung Candaba nasa above alarm. Pero ang Sulipan ay nasa above alert at ang Sasmuan ay wala pa siya sa kanyang critical level. Nasa alert level pa lang din siya kung tutusin. Sir, ito po ba pag nagtuloy-tuloy ang daloy ng pag-ulan ngayong araw, ito po ba inaasahan natin na mas tataas pa at mapupunta sa critical level itong mga nabanggit na lugar dito po sa bahagi ng Pampanga River? Sa ating prognosis, parang hindi na siya aabot kasi ang ulan natin ay mahina na, no? Pabugso-bugso na lang itong mga ulan natin, panaka-naka, occasional rin ang tawag. So, ang ating ilog, ang Arayat sa ngayon, ang last 11 o'clock ay pababa na siya. Ang Candaba naman, patuloy na pataas. Pero maaaring hindi rin naman ito aabot sa kanyang critical level, no?
Ngayon po, anyway, pagka mataas na ang tubig sa Candaba, mga ganito na sa mga 5, ay mataas na ang tubig doon sa area, lalo na sa San Vicente area. No? Ngayon sir, alam natin na ang Pampanga River po ay catch basin. Ito po ay matapos po ng patuloy na pag-uulan dito po sa probinsya ng Pampanga, dito sa mga karating na probinsya. Inaasahan ba natin na magkakaroon ng epekto ang pagbaba ng tubig na nagmumula po sa upstream areas po? Opo, wala na po tayong inaasahan na so far. Kung aming babasihan ng aming monitor, ay wala po tayong maasahan na tubig na nabababa sa taas kasi generally, wala naman masyadong pag-ulan sa upstream. Ang talagang bumabayo lang sa atin itong nakaraan ay ang habagat na pinalakas ng bagyong si Krising. At sa ngayon ay wala na si Krising, kaya patuloy lang itong habagat na umiiral dahil sa yung remnant ni Krising ay hinahatak pa rin si Krising. Si habagat natin. No, kaya meron pa tayong mga manakanakang pag-ulan, itong tinatawag natin na occasional rains. So ang occasional rains natin sa ngayon ay hindi naman siya gaanong malakas dito sa atin sa Pampanga. At saka sa ibang mga lugar natin sa loob ng Pampanga River Basin. Sir Nestor, how about yung pong mga dam dito sa Central Luzon? Ito po ba nasa normal level pa din o tumataas na po ang level ng tubig at inaasahan ba natin na magpapakawala ba ito ng tubig in the near future pag nagtuloy-tuloy ang ating pag-uulan? Actually, mga ilang araw na ang Ipo Dam ay nagre-release sila kasi minimintin nila yung level ng Ipo Dam sa 100 point something na level. So, unti-unti sila na nagre-release ng tubig hanggang ngayon. So, ito yung Ipo Dam, ay ito yung nasa baba ng Angat. No, so nagre-release sila ng paunti-unti at ang dulo nito ay yung Bustos Dam na unti-unti din sila na nag-regulate ng tubig na nilalabas. Sir, ano po ipaalala natin sa mga nakatira malapit sa Pampanga River? Ano yung mga dapat gawin ng ating mga kababayan upang maging ligtas at maging handa ngayong panahon ng kalamidad? Dapat patuloy po sila na mag-monitor sa ating ahensya sa Pag-asa at sa ating RDRRMC sa OCD at saka sa provincial DRRMC natin na mag-monitor po sila upang malaman nila kung anong update sa kalagayan ng ating panahon at kalagayan ng mga pagbaha. At maghanda po sila na kung nakikita nila na tumaas na ang tubig pero so far hindi naman gaano kasi ang mga pagbabaha natin ay tinatawag yan na pluvial. So ang pluvial ay yung mga ulan na naipon sa kapaligiran. So hindi po ito tubig na galing sa ilog. Yon ang pluvial. Yung pluvial naman na letter F, yun yung kumakaw sa ilog. So ang ating area na mababa ay diyan umpisa sa Makabibi, Masantol, portion ng Lubao, at saka sa may Sasmuan area, no? So sila yung mga mabababang lugar at patuloy po sila na mag-aantabay at mag-monitor, alam sa ating provincial at saka municipal disaster coordinating council or office. Okay. Sir Nestor, abangan po namin ang susunod na paglabas nyo ng flood update bulletin mamaya pong alas 6 ng gabi. Si Nestor Nimes po ang OIC po ng PRFFWC. Magandang araw po at maraming salamat po, sir. Magandang hapon din po at naway mag-ingat po ang ating mga kababayan at patuloy sila na mag-monitor sila sa Pag-asa, sa website ng Pag-asa at makinig po sila sa radyo at saka sa
TV, sa CLTV at saka sa iba pa mga media platform na makapagbigay ng tamang impormasyon patungkol sa pagbaha at saka itong sa ating umiiral na habagat. Maraming salamat po, sir. Abangan ang iba pang mga ulat at update sa gupit ng habagat mamayang 1:00 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.